Good day mga moms! So this is another day here in Hinaguan Nature Park. At ngayon nga ay naghahanap sila ng tubig pang deep well. So this is the poso. Hi! So ito na yung machine na ginagamit nila para makahukay. Mga ilang araw po yan? Isang araw na hukay. Lalim. Depende kung gaano kalalim. $50 feet? Wow. Ang lalim nga. Hindi to basta-basta. Dito meron. May tubig dyan. May tubig. Tubig ba? Tubig. Ayan na po sa mga moms. Sumula dito. Yung makina na ginagamit nila para panghukay. Ayan ang mga tubig para magkaroon na ng swimming pool. Para may mapump silang water mula doon sa ilalim o para lumambot yung lupa. Doon sa ilalim nila kumukuha. Mga ilang araw yung ilang araw? Hindi ko alam. Depende sa tubig. Marami? Paano yun? May iiwasan niya, hindi? Ang ginagawa niya, ginagrind niya yung mga bato. Para diretso siya. Tapos magpoposo. Hindi. Ano nang gagamitin? Pump? Pump machine na siya kaagad. O kasi plano ni Brenda mag-swimming pool, So at least yan pwede, no? Natural water na siya. Ang taas din, ang lalim din pala, no? Ito yung mga tubo na gamit. Lalaki ang haba. Magkano po ang kontrata sa inyo? Sila nag-usap. Basta hanggang sa makuha yung tubig. Maganda. Kasi yung natural water, meron na rito. Yan yung magsusupply sa swimming pool na itatayo dito. At the same time, pwede na rin siya yung mag-supply ng tubig dito sa buong Hinaguan Farm. Para hindi na siya mahingo. Dito naman si John Dave. Siya yung nagwe-welding. Kabalo mo pala maganyan, nak. Ha? Oo nga pala. Sensito nyo nga pala. Ito, kahit yung ganyang kakapal o anuhan ng kandila, anak. Ganito, ayun, sa baba ba? Ayun, tas yung haba, para lang ba may mapagtiri ka ng kandila dito sa taas. Para pag nagtitirik ng kandila, hindi siya nakaganyan, yung sabog. Buong yan? O yan lang harap? Yung harap? Naalis na yung mga bako-bako. Para sa ganun, hindi siya magsabit-sabit. Wow!
pala eh. Okay na siya eh. Ngayon naman dito tayo sa loob ng hinaguan. Hangover yan. Okay na yung niluluto mo? Pasilip. Ano to? Parang saging kunyelo. Sarap. May milk? Gata. Lami oy. Ayan, mukhang uulan na naman po at madilim. At ang ating mga hardinera nandito na. Nagpa-finalize na sila na kanilang mga gagawin. Yan yung mga damong ligaw. Yan, nililinis na nila, kiniklens na nila. Si Rhea, si Brenda, si G. Ford, si Amanda, at saka si Ching. Yan. Andiyan na sila. Paulan na naman. Kapag ganito umuulan talaga mabilis lumaki yung mga damong ligaw. Yan. Ang daming ganap na. Sino yung isa na sa baba? Dito sila Milmar pala. Tapos na. Walis-walis. Magdidingas kayo? Magdidingas? Didingasan nyo? Hindi, basta ko. Pwede naman dingasan yan eh. Didingas, sisindihan. Sa ano? Basa yung mga dahon. Ay? Nagadikit na lupa ba? Doon ako, magsisi ka. Sir, yes sir. Training sa? Sige. Sige sa. Diyan mag-training. Pwede ka. Balik ka di siya sa nagutuhan. Siyempre pag may event ka, audition na. Kada ko sa mga tao na lugar, kaya nakain-training sa tao na. Oo, bodyguard naman daw. License ba? Pwede na din na training din bodyguard, hindi graduate yan. Pero pa na siya. Level 1 basta police level 1. Oh, dili lang na security guard sa mga mall ana. Oo. Sa mall. Pero masaad yan ko an nagiran ko kay dito ni sila. Pwede sila na Recommendable sila na may training, mayor, certification. PSG ba? Atin ang iyap. Namin na natanggal ng mga damong ligaw. Mukhang paulan na.